Para po, sir, sa mga gustong mag-apply, para po sa 4Ps, ang mga requirements, iyo po ang mga minasunod. Dapat po, igwa po sindakan duly accomplished application form, most recent electricity bill for the service being applied for. So, ipagirumdum ta din po na dapat upon application, ang latest billing po ninda, yaon po duman sa consumption threshold na fixed kang ERC para kay Aleco. So sa parte po ni Aleco, ang consumption threshold na piga-allow ta po 25 kilowatt hour. So dapat po sa bill ninda mahiling na niya 25, within 25 kilowatt hour lang po ang consumption ninda. So pag above 25 kilowatt hour po, hindi po qualified ang satuyang end user, maski man po 4Ps or nasa marginalized po siya. Magpe-present din po sila ng valid ID and ipapasa po digdi sa mga Aleco Service and Collection Offices. Sa ano naman po, sa tuyang mga non-4Ps or ito pong mga marginalized, ang requirements na po, iyo din ang duly accomplished application form, also yung electricity bill na nagpapahilingan po na nasa consumption threshold na 25 kilowatt hour, valid ID, as in, ang pinaka-importante po, ang certification na itatao ng local SWDO